may nakita ako ditong kakaibang sapatos na hindi ko napansin dati. Ayan o, nasa gilid siya. Ito yung Anta na may collaboration ng Dragon Balls series. Yung mga hindi nakakalam, isa po yan sa mga pinaka-pioneer at pinakasikat na cartoons na inabangan ng mga batang 90s. Hanggang ngayon, napakalakas pa rin po ng Dragon Ball, GT, Super, yung mga kapanahonan ko, Zikami. So, isa to sa mga sought after shoes ng Anta kasi, alam mo yung collaboration to eh. Sa tingin ko, hindi siya nabili kasi maliit siya, size 7. So, yun, 950 na lang po ito sa amin. Bukas-bukas pa yan, no? Naka-velcro siya. Yun o, Anta Dragon Balls. Yung kapatid ko meron yan. Yung Gotenks colorway, napakaganda din. Ito, hindi na tip-top yung condition niya. Paano mo yun? Pero naka Dragon Balls ka na yan. So, yan po, mga available na shoes natin na pang basketball. Nasa area na yan. Ito naman yung mga pambabae. Yan naman po yung mga available natin na mga pamorma at mga running shoes na pang lalaki. Ito naman yung mga natin, mga Vans and Converse natin na na mga hindi pa nabili, yung mga natarito last natin. So, meron tayong off-white oh. Off-white yan na Converse, napakagang ang hirap kumasa nito sa yung mga pambabae na medyo malaki-laki yung paa. Tapos meron din tayong Adidas na Niza dyan oh. Ganda nito. Problema naman kasi nito yung sizing niya. May isa pa doon na Vans. Yung mga Vans halos naubos na eh. Wala na. Ito naman yung mga pantrabaho natin. Ang daming mahilig sa mga black shoes kasi nagagamit talaga ito na pang araw-araw. Yung mga sapatos na ito, Peak to. Peak. Ganda pa ng kondisyon. Next step to guys. Napakaganda pa ng kondisyon no. Next step. So yan. Skechers naman yan no. So yung mga pantrabaho natin, panglakad araw-araw. Wala, hindi ko pala napipix yung iba dito. Ito yung mga 50%. Ito yung 50% off rack namin. Meron tayo ditong blazer na may issue sa likod. Yung wala yung nasa likod niya. Yung parang sabitan dyan sa likod, wala na. So naka 50% off po ito sa amin ngayon. Dati siyang 650, 325 na lang. 325 budget nyo, pasok to dito sa inyo. Meron din tayo ditong Jordan na 50% off na din. So ito 625 na lang. Medyo may konting leather peeling na lang siya dito sa harap. Lahat po yan naka 50% off na lang. And may mga konting issue po siya na kailangan nyo pang paraanan. Yung mga magagaling po mag-restore at alam kung ano yung ginagawa nila para po sa inyo to. Mga pambata natin, nandito pa rin yung iba. Marami na din nabawas kaya kung mapapansin nyo, yun yung mga nandito, tig-iisa na yan eh. Dati lahat yan tigdadalawa yung isang parang mga ganyan. Ito pa din yung Jordan 30 natin. Napakaganda pa ng kondisyon yan. Pambata talaga yan. Pinag-iinteresan na yan nito ni Max eh. Alam nyo kanina, pumunta yan dito na naka-chinelas. Yan yung suot niya. Yan, uuwi yan na naka-Jordan 1 na naman. Ay, naku po. Bibili niya daw yan gamit yung ipon niya. So, yun, wala tayong magagawa. Pera niya gagastusin niya dyan eh. So, yun. Ano Max, babakalo mo yan? Pero yan? 200! Grabe naman sa 200 yan. Po, yung sa new arrival natin, ito yung mga available shoes. PM na lang kayo kung may gusto kayo. Ito, napakaganda ng kondisyon ito. Running shoes po ito, pambabae. 7 US lang. Tapos, grabe, parang galing lang po siya sa box. Pambabae, size 7. Tapos, bagong-bago pa. So, ito, badminton shoes. Big size to guys, 10.5. Napakaganda leaning. Ang kulay niya, very attractive, very striking. Pansinin talaga. So, may James Harden tayo dito. Budget meal to guys, 550 lang oh. Size 9.5, James Harden, budget meal yan. Ito, napakaganda din tong Adidas na to. Yung mga malakasan sa pormahan. Bagay na bagay po yan sa inyo. So, ayan pa yung lahat na available natin. Kaya, ayan. Ito, may napakalaking sapatos pala dito. Malamang size to guys, size 10 or 11. Ayan, may ginto-ginto pa siya dyan sa unahan. Hindi ko alam kung anong brand to. Jordan 1. Tapos ito, kakaiba din to. Napaka-colorful niya. Yun, nocturnal attack. Sabi naman niya, nocturnal attack. Ito, Adidas. Dito, Adidas. Pwedeng running shoes, pwedeng pang basketball. Ito, CJ McCollum. Syempre, leaning. Madalas talaga tong lumabas sa ukay-ukay. Dami kasing gumagamit nito. Tapos ito, kakaiba tong leaning na to. Parang vandalism lang yung design, no? Sinulat-sulatan lang, no?
Pero feeling ko napaka-komportable nito kasi may pagka ano siya, tube type yun, no? Parang hindi mo na kailangan mag-medyas niya, no? Pansin ko kasi talaga pag mga antalining, napaka parang radical masyado o very very uncommon. Kakaiba yung atake nila sa design na unlike ng Adidas saka ng Nike na masyadong formal, masyadong safe, masyadong regular, unlike ng mga Chinese brands natin na tigaya ng mga antalining tapos X-step tapos mga peak, mga ganito. Medyo iba yung datingan di ba? Mga ganito, iba yung pagkakabuo ng konsepto ng design nila. Alam mo yung parang masyadong palaban, di ba? Ito, Tony Parker to guys, so size 10.5, Tony Parker. Medyo hindi ko to na-flex nung nag-arrival kami kasi nga, yun, very time consuming and ang dami na din ng taong pumasok last time kaya hindi ko na po naipakita yung majority ng mga shoes na nandito. So ito, ang ganda din ito. Ano to? X-step. Anong collab kaya to? Gamitin nyo yung Google Lens para malaman nyo kung anong sapatos to mga pinagtititignan natin. Yun, sikreto namin sa pagsisearch ng mga sapatos. Picturean nyo lang to tapos upload nyo sa Google Lens. Sasabihin niya kung anong sapatos yan, anong brand yan. Ayan pag ganitong mga sapatos kasi na may mga design na kakaiba like ganyan, malamang mga collaboration mga collaboration yan. Like nung pinakita ko nyo sa inyo kanina, yung collaboration ng Dragon Balls. Yan nakatago sa gilid, hindi ko napansin Ito, may mga pambabae pa tayo dyan. Yan Jordan 4 yan Tapos may Stasi tayo dyan Napakaliit lang kasi ng Stasi na to Ito, isa to sa mga napakagandang kondisyon na meron kami dito ngayon. Adidas na high-cut. Ewan ko kung anong sapatos to. Search to sa Google Lens. Tulungan nyo ako guys. Google Lens nyo to. Ganda-ganda po. Ito yung mga kalaban ng mga nakasuot ng AF1 na high-cut, diba? So yan lang muna po. Maliit lang naman kasi itong store namin. Wala naman masyado pang ipapakita pa. Bali 2 rooms lang po yan. Ito. So yan, abang-abang na lang po kayo palagi sa page natin. Yung mga hindi pa nakalike at nakalike sa page, like nyo naman tong page natin, Sapatos PH. Subscribe din kayo sa YouTube natin. Meron tayong YouTube, pero almost same content lang naman po kasi na-upload namin sa YouTube. Kung ano yung nakikita nyo sa Facebook, ganun lang din sa YouTube. So yun, maraming salamat po sa panonood. Kita-kits ulit tayo sa susunod na kabanata.